ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. Araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa YouTube, Facebook at TikTok Live ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Mga kabisyo, may kilala ka bang nanay na imbis na tawaging ilaw ng tahanan, ay siya pang nagiging dahilan kung bakit madilim ang buhay ng pamilya mo? Uy pre, tingnan mo si Adrian papunta na rito. Paniguradong mambuburaot na naman yan ng baon. Hindi na bago yan. Habi niya nga talaga yan eh. Oh, Adrian! Anong mission mo ngayon? Ako? Wala Oh, talaga lang Eh bakit nandito ka na naman sa tabi namin? Break time pa lang, nakaabang ka na. Sa dami ng natitipid mo, baka nga mas mayaman ka na sa amin eh. Araw-araw ka na lang nanghihingi. Daig mo palinta akong kumapit. Ayaw nyo nun? Madiskarte tong kaibigan nyo? Anong diskarte? Panghihingi ang tawag doon. Okay lang sana kung minsan lang. Halos inaraw-araw mo na. Hindi ka ba binabaunan? O talagang trip mo lang mamburaot? Teka, nangihingi na ba ako? Ang bilis nyo namang manghusga. Hayaan nyo. Ilang buwan na lang naman tapos na rin tong school year. Uy, kaninong baon to? Nakabukas na eh. Bawasan ko na Uy, Adrian, hindi sa amin yan. Sus, ayaw nyo lang ako bigyan. Seryoso nga. Huwag mo kainin yan. Hindi talaga sa amin yan. Eh, kanino nga? Akin yan! Paulo, pasensya na. Akala ko, niloloko lang nila ako. Hindi ko alam na sa'yo pala to. Hindi mo alam? O wala ka talagang pakialam? Pasensya na. Wala ka bang ibang magawa sa buhay kundi manggulo? Pangit ng diskarte mo, mukhang tanga.
Hindi mo baon, kinakain mo. Patay gutom ka eh, no? Uy! Paulo, tama na! Tama! Teka, tatawag ako, teacher! Dear Love, ako si Adrian. Kilala na lagi nakikikain sa baon ng iba. Laging nanghihingi. Hindi ko na maalala kung kailan ako huling nagbaon. Simula elementary, sanay na akong tumingin sa pagkain ng iba. Umaasa na may magbibigay. Hanggang sa naging normal na sa akin manghingi. Hiwalay na ang mga magulang ko. At nung panahon na yon, kahit kasama ko si mama, pakiramdam ko wala akong nanay. Nag-asawa kasi ulit siya matapos nilang maghiwalay ni Papa. Nung magkaanak sila ng stepfather ko, doon ko mas naramdaman na nag-iisa ako. Noong mga panahon na yon, kasama ko nga si Mama sa bahay pero mas inaasikaso nila yung anak nila kaysa sa akin. Pakiramdam ko noon, para ako nakatira sa boarding house. Tapos may kashare akong pamilya sa bahay. Alam mo na siguro kung bakit kita pinatawag dito, Adrian. Opo ma'am, tungkol po dun kay Paolo. Di ko naman po sinasadya yun. Nagulat lang po ako na sinuntok niya ako, ma'am. Adrian, hindi lang si Paulong lumapit sa akin. Marami na sa mga kaklase mong nagrereklamo. Paulit-ulit na lang daw yung panghihingi mo ng baon. Minsan daw namumwersa ka pa. Bakit mo ba ginagawa yun? Ma'am... Alam mo bang maituturing yun na pang-aabuso? Opo. Kung alam mo, ba't mo inuulit? Ay, ganito na lang. Ipapatawag ko ang mga magulang niyo ni Paolo. Kailangan nating maayos to. Ma'am, pakiusap po. Pwede po bang palampasin niyo na lang muna? Ayoko pong malaman ng nanay ko. Bakit? Anong mangyayari kung malaman niya? Sigurado po pagagalitan niya ako. Walang tanong-tanong. Ako ang sisisihin niya. Magbabago na po ako, ma'am. Hindi na po mauulit. Iiwasan ko na po manghingi. Adrian, hindi sagot yung pangako lang eh. Kailangan ko ring maintindihan kung bakit ba palagi kang nanghihingi. Ang totoo, hindi po ako binibigyan ng baon. Kaya, pumapasok po akong gutom. Hiwalay na po mga magulang ko. Si mama po may bago ng pamilya. Simula nung magkaanak sila, di na po ako naaasikaso. Madalas pag galit si nanay, pinagbabawalan niya ho talaga akong kumain. Madalang na rin po niya ako napapansin. Kaya please po ma'am, huwag niyo na po ipatawag si mama dito. Anak ka pa rin niya. Responsibilidad ka pa rin niya kahit ano pang sitwasyon. Hindi tama yung nararanasan mo. Kaya nga po, ma'am ayoko na lang pong maging lalong pabigat. Kasalanan ko rin naman po. Hihingi na lang po ako ng sorry sa mga nahingian ko ng pagkain. Hindi mo kasalanan na nagugutom ka, Adrian. Makinig ka. Sa susunod na magutom ka, lumapit ka sa akin. Ako nang bahala. Pero kailangan mong mangako sa akin na hindi ka na manghihingi sa mga kaklase mo. Opo, ma'am. Salamat po. Tuwang-tuwa ako sa naging pag-uusap namin ng advisor ko. Dahil doon, di na ako mapipilitang mampuraot. Hindi ko na kailangan kapalan mukha ko para lang mabusog kahit paano. Kung sakaling ipipilit ni mama na patawag si mama sa school, malaking problema talaga yun. Kaya nagbakaawa ako na wag na. Buti na lang mabait si ma'am. Iba kasi magalit si mama. Di nga niya ako pinapalo, pero tuwing galit siya, di naman niya ako pinapakain. Ma, di pa po ba tayo kakain? O ngayon kakain ka. Matapos mo magbingi-bingihan kanina. Po? Ano pong nagbibingi-bingihan? Ang dami kong inutos sa'yo. Ni isa wala kang ginawa. Ha? Ano pong utos? Hindi ko po kayo... Ang galing mo talagang magkunwari. Hindi mo narinig? Hindi po talaga. Gumawa po kasi ako ng video para sa project namin.
Naka-earphones po ako kaya... Huwag ka nang magdahilan. Ang sabihin mo, nuknukan ka ng tamad. Ni hindi ka nga mapakinabangan dito sa bahay. Hindi ko po talaga kayo narinig. Huwag ka ng mga tuwiran. Kung hindi ka rin lang kikilos dito, huwag ka na rin kumain. Ma! Maghanap ka na ng ibang magpapalamon sa'yo. Total diyan ka naman magaling, di ba? Ang maging buraot sa buhay ko. Kumikilos naman talaga ako sa bahay. Hindi ako tamad. At lalong di ako pabaya sa pag-aaral. May mga pagkakataon lang talaga na pinipili kong unahin mga gawain ko sa school bago yung mga utos ni mama. At sa tuwing nagkakataon na ganun, doon niya ako napapansin. Never ko namang sinisi si mama, kaya natuto akong mamburaot. Gutom lang talaga ako, kaya napipilitan akong gumawa ng paraan. Dahil sa bahay namin, yung pagkain, hindi lang basta pagkain. Tingin ko ron, gantimpala. Kasi maswerte ako kung meron akong makakain. Siguro, may sama na talaga ng loob sa akin si mama. Kasi di ko maintindihan kung bakit sa tuwing nagagalit siya sa akin, ayaw niya akong pakainin. Nandyan din na hindi niya ako papansinin. Para lang akong hangin, ganun. Naisip ko ng mga panahon na yun. Ako ang sinisisi niya sa paghihiwalay nila ni Papa. Baka ako ang paalala ng lahat ng hindi nag-work sa buhay niya. Baka ako ang malas. Bakit walang kasama ang baby na yan? Nasaan sila, mama? Shh! Tana. Heto na. Ikukuha na kita ng gatas. Buti ka pa. Umiyak ka lang. May makakarinig agad. Oh, Adrian. Andiyan ka na pala. Opo, kakauwi ko lang po galing school. Kumusta naman na exam mo? Ayos naman po. Nakakapagod lang. Pero buti na lang tapos na po periodical exam namin. Mabuti yan. Eh di sakto pala. Wala ka nang gagawin. Ikaw na muna maghugas ng plato sa lababo. Hindi na nahugasan ng mama mo eh. Nagbamadali kasi kanina. Saan po siya nagpunta? Andun sa kapitbahay. Birthday nung kumare niya. Magbabalot na lang daw ng panghapunan natin. Ah, ganun po ba? Eh, kayo po, saan pupunta nyo? Mukhang may lakad din po kayo. Yung kumare ng nanay mo, inarkila yung tricycle. Pick-upin ko na raw yung lechon at panghanda niya. May mga ipinabibili rin siya sa palengke. Kaya, minsan ang lakad na. Ang dami po palang handa. Pwede po ba kaming sumama? Wag na. Hintayin nyo na lang kami dito. O siya, aalis na ako. Huwag mo kalimutang maglinis ng bahay, ha? Apo, ingat po kayo. Diyos ko! Anak! Akin na yung bata, mahal. Ako nakakarga. Papasok muna kami sa kwarto. Hoy, Adrian! Gumising ka dyan! Nay, nakauwi na po pala kayo. Ano bang ginagawa mo? Pinabayaan mo yung kapatid mo. Nahulog na't lahat-lahat. Di mo man lang napansin? Wala ka talagang silbi. Hindi ko po napansin. Sabay kaming natulog kanina. Sobrang sakit po kasi ng... Ayan! Diyan ka talaga magaling eh. Sa pagdadahilan mo. Di po ako nagdadahilan. Hindi mo man lang hinugasan yung mga plato. Di ba binili niya sa'yo ng Tito Dario mo? Pasensya na po talaga. Sobrang pagod lang po ako galing exam kanina. Eh ano ngayon? Sana inuna mo munang kumilos bago ka humilata dyan sa sofa. E di sana hindi ako nagbubunga nga ngayon. Bawal po ba talaga magpahinga sa bahay na to? Hiyang-hiya naman ako sa'yo. Kain tulog ka na nga lang dito, napagod ka pa? Ang kapal na mukha mo? Kain tulog? Tulog siguro ma pero walang kain. Itinutulog ko na lang lagi gutom ko. Natutulog na lang ako tuwing pinagdadamutan niyo ako ng pagkain. Ah, sumasagot ka pa? Bakit? Totoo naman po yung sinasabi ko ah. Sa tuwing may nagagawa akong hindi niyo gusto, pinagbabawalan niyo akong kumain. Oy, anong gusto mong iparating ha? Gusto ko lang man na maramdaman na tao ako. Na anak niyo rin po ako. Kung alam ko lang na ganito magiging trato niyo sa akin, sana sumama na lang ako kay Papa. Eh di sumunod ka sa kanya.
Magsama kayo nung hayop na tatay mo! Dear love, pagkatapos nung eksena na yon, lumayas ako. Di ko na kaya na bawat galaw ko may mali. Parang kahit anong gawin ko, may masamang kahihinatnan sa paningin ng nanay ko. Sinubukan ko namang intindihin siya. Sinubukan kong tiisin at manahimik. Para lang maging maayos lahat. Pero lahat ng bagay may hangganan. Dumating ako sa puntong mas natatakot na akong tumira sa bahay kasama si mama kaysa umalis at mamuhay mag-isa. Nung moment na yun, kahit nanginginig buong katawan ko, mas pinili ko na umalis na lang sa poder ng nanay ko. Mahal ko si mama, kaso gusto ko namang maramdaman kung paano mabuhay nang hindi sinusumbatan. Na hindi pinaparamdam sa akin na isa akong malaking pabigat. At ayoko na yung hindi ako pakainin kasi pinarurusahan ako. Masakit pala yun. Yung katotohanan na may pagkakataon na ang taong yuyurak sa pagkatao mo, walang iba, kundi ang nanay mo mismo. Alam niyo mga kabisyo, napakahirap intindihin kung bakit may mga nanay na hindi marunong magmahal, na hindi marunong yumakap sa kanilang mga anak, at hindi marunong intindihin kung ano ang responsibilidad nila sa buhay ng mga ito. I will always be and always proud na tawaging mama's boy. Mahal na mahal ko yung nanay ko, holistically, dahil naramdaman ko sa kanya yung tinatawag na unconditional love. Pero mga kabisyo, sa mga ganitong klaseng kwento, sa mga ganitong klaseng pagkakataon, mas nabibigyan ng malalim na kahulugan para sa akin yung pagiging nanay. Na hindi talaga tumadali. Na kung gusto mo lang maglandi, huwag ka na lang maging nanay kasi may buhay na maaapektuhan. At higit sa lahat, may pusong katulad ni Adrian na madudurog ng madudurog. Pero sa pagpapamana sa iyo ng ganitong klaseng pagmamahal, ika nga, hindi nangangahulugang tapos na yung kwento mo, Adrian. Sa mga katulad mo dyan na nakakaranas ng ganitong klaseng sitwasyon ngayon sa kanilang mga nanay, minsan ang tunay na paghilom, kabisyo, ay nagsisimula sa pagpili mo na putulin na yung sakit at hindi ipagpatuloy yung nakasanayan mo. Dahil ang pinakamasarap na desisyon sa buhay, mahirap man, yung naranasan mo mang madurog, mawasak, at pagkaitan ng pagmamahal na dapat sana ay mayroon ka dahil naging patas ka naman at kahit kailan ay hindi mo kasalanang naging anak, ay hindi mo na ipaparana sa iba. Dahil alam mo, ang pakiramdam ng madurog, masaktan, mauhaw, at magutom hindi lang sa pagkain, kundi sa pagmamahal. Sa lahat ng mga nanay dyan, alam ko mahirap yung pinagdadaanan ninyo. Pero tandaan ninyo, may mga anak kayong umaasa din sa inyo. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami. Tuloy ang... Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong
Putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan
pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot la, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic!
Pag nilalabasan? Kailangan pa ba nga i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumak. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Kinokonsensya mo ba ako? Hindi naman sa ganun, Nay. Sinasabi ko lang yung posibleng mangyari kay Tito. Basta nyo na lang kasi pinaalis. Siguradong sa terminal na naman yun matutulog. Hindi porket may kamag-anak pa siya, aasa na lang siya ng aasa. Yung perang hawak niya, mauubos yun. Ang ginagawa niya kasi, saka lang siya magtatrabaho pag wala na siyang pera. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Nung nakaraang weekend mga kabisyo, I had the privilege na umattend ulit at makipagkulitan sa mga lolo at lola natin sa isang medical mission. And alam niyo mga kabisyo, dito ko mas na-validate yung ilan sa mga madalas na sinasabi sa akin ng mga kaibigan ko na sa pagtanda mo dito sa Pilipinas, hindi lang dapat nadadagdagan yung edad at yung wisdom mo. Na sa pagtanda mo dito sa Pilipinas, dapat mas nadadagdagan din ang preparation mo on that specific moment. You heard it right mga kabisyo, mahirap maging matanda pag dito ka sa Pilipinas. Uy, totoo po yan ha, because yung naobserbahan ko doon sa medical mission na yun, hindi naman lahat but majority of the nanays and tatays natin doon, mga lolo at lola, pumunta na lang sila doon solo. Nalungkot ako mga kabisyo na kapag hindi naman natin wini-wish, no, at posible rin mangyari sa bawat isa sa atin, what if dumating yung moment na yun? 'Di ba na matanda ka na tapos wala na yung mga anak mo? 'Di ba even your apos, they already have their own family tapos ikaw na lang yung pupunta doon para magpa-check up and all. Tanong, ready ka ba? 'Di ba? Or wala kang ipon, pipila ka sa ganun, mas ma-high blood ka pa. 'Di ba mas lalala yung sakit mo and all. I know mga kabisyo, mahirap po talagang usapin ito dahil sa ekonomiya na meron tayo and more importantly sa kultura na meron tayo dito sa Pilipinas. Pero nakakatakot man pag-usapan ito, I think mga kabisyo worth it, no? Na yung mga katanungan na sa pagtanda mo ba, handa ka na ba? 'Di ba? Kasi kapag pagtanda mo na talaga importante na na may nahuhugot ka sa sarili mong bulsa. Kasi again, hindi mo maaasahan yung nasa paligid mo kahit mga kadugo mo pa yan na alagaan ka habang buhay like super legit and all. Masarap pa rin kahit papano no na kahit matanda ka na at literal na may tungkod ka na, kaya mong makatayo sa sarili mong mga paa. Figuratively like super legit and all. Diba? Kaya ikaw, habang siguro ako, masasabi ko habang ikaw ay bagets pa, habang ikaw ay kaya pa nung katawan mo, ay siguro nauunawaan ko kung bakit kayod na kayod ka sa buhay, na para bang ikaw ay nyog na kinakayod. Sabi dito, ay sana all kinakayod. Hoy! Bastos, bawal yan, umagang umaga.
Pero tama yan mga kabisyo, kayod para sa kinabukasan, hindi lang ng mga mahal mo sa buhay, kundi para sa kinabukasan mo, like super legit and all. Naku, mukhang magiging interesting ang ating kwento maya-maya lang. You heard it right mga kabisyo, ang ating Dear Love ay i-air na natin sa aking pagbabalik, like super legit and all. For now, kasama nyo pa rin po ang inyong uragong broski, Konyo Bicolano, para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, kasama mo kami. Ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Of course, wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo.
Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy.
Jack and Poy! Jack and Poy! Okay, puputukan na kita. Ayan, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Pasok ko lang. Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie.
Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Ah! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Ah! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends.
araw-araw sa Love Radio. Kabisyo, kasama nyo na po napapakinggan at ngayon ay napapanood ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, lahat tayo ay tatanda. At kapag dumating ang araw ng ating pagtanda, masasabi mo bang handa ka nang maging mag-isa? Hanggang kailan ka ba dito, Luis? Akala ko ba magbabakasyon ka lang? Uy, mag-iisang buwan ka na rito ah. Ate naman, medyo napasarap lang. Alis din naman ako. Hindi naman sa pinapalayas na kita. Ang sa akin lang matagal ka nang hindi pumapasok sa trabaho mo. Sigurado ka bang may babalikan ka pa? Madali lang naman humanap ng bagong trabaho. Ano bang inaalala mo? Tsaka may pera pa naman ako ngayon. May panggastos pa ako. Hoy, paano pag naubos na? Sa akin ka na naman manghihiram. Ay, naku Luis ang tanda-tanda mo na. Si ate naman, hindi pa nga nangyayari, galit ka na agad. Alam ko na kasing mangyayari yon. Huwag kang mag-alala, hindi kita uutangan. Ay, yung totoo Luis. Nandito ka ba talaga para magbakasyon o magkaroon lang ng pansamantalang matutuluyan, ha? Nagbabakasyon lang talaga ako rito. May inuwian naman ako sa Pasay. Kung ayaw mong nandito ako, pwede naman akong bumiyahe na agad bukas na bukas din. Gusto ko lang naman kayo makasama, kaya ako nandito. Wala naman sanang problema kung gusto mo lang magbakasyon dito. Pero sana kahit bisita ka, kumilos-kilos ka rin. Hindi yung maghapon ka na lang nakahilata. Ipagligo hindi mo nga magawa, oh. Namamaho ka na lang sa higaan. Hindi ako makatanggap ng bisita kasi lagi kang nakahiga sa sala. Wala ka ba talagang ibang alam gawin? Pwede mo namang sabihin ng maayos yan, ate. Sus, kahit sabihin ko naman ng maayos, wala ka pa rin gagawin. Ay, kilala na kita, Luis. Binatilyo ka pa lang, ganyang ka na. Napakatamad mo noon pa. Para kang pensyonado. Buti nga lang sana kung maging pensyonado ka talaga, pero sa edad mong yan, wala ka pa ring ipon. Ni wala ka man lang insurance. Paano kapag tanda mo? Ate, 45 pa lang naman ako. Iniisip mo agad yung pagtanda ko Marami pa namang natitirang taon. Ay, yan ang malaking pagkakamali mo, Luis. Ang isipin na marami ka pang pagkakataon sa buhay. Noon pa lang dapat na paghandaan mo na yung pagtanda mo. Nag-ipon ka na sana habang malaki pa yung kinikita mo. Hindi yung puro kagastos. Wala namang kwenta yung mga pinagkakagastosan mo. Inilaan mo na lang sana para sa sarili mo yon. Ayos pa naman ako, ate. Nagagawin ko pa rin naman ng paraan lahat kahit wala akong ipon. Nasasabi mo lang yan ngayon kasi maayos ka pa. Paano kung magkasakit ka? Ha? Isang beses ka lang ma-ospital, mamumulubi ka na. Kaya mag-isip-isip ka. Nay, ang aga-aga niraratat nyo na naman si Tito Luis. Anong gusto mo? Manahimik lang ako kahit Nay, kumalma kayo. Baka tumaas na naman ang blood pressure nyo. Ako nang bahala kumausap kay Tito. Dear Love, ako si Nick. Bata pa lang nakikita ko na sa bahay namin si Tito Luis. Pero di siya nagtatagal. Bumibisita lang siya kadalasan o kaya nagbabakasyon ng isang buwan. Bunso si Tito sa kanilang magkakapatid. 45 years old na siya pero never pa siya nagkakaroon ng girlfriend. Wala siyang balak mag-asawa. Wala rin siyang ipon o kahit anong hinahanda para sa pagtanda niya. Parang sumasabay lang talaga siya sa agos ng buhay at ayaw isipin yung mga posibleng maging problema. Nay, bakit yun naman pinalaya si Tito? Kawawa naman yun. Ay, ayan ka na naman sa awa-awa na yan. Hindi matututo sa buhay ang tsuhin mo kung lagi na lang may sasalo sa kanya. Hayaan mo siyang gumawa ng paraan para meron siyang matirahan. Hindi na natin problema yon. Mukhang wala na siyang trabahong babalikan. Sana pinatuloy na lang muna natin dito habang naghahanap siya ng malilipatan. Hindi natin siya responsibilidad, Nick. Yan yung isiksik mo dyan sa kokote mo.
Huwag ka puro awa. Cargo niya yung sarili niya kasi matanda na siya. Okay, naiintindihan ko naman kayo, Nay. Nag-aalala lang kasi ako kay Tito. Naaasahan din naman natin siya noon. Tuwing nagkakaproblema tayo, lagi siyang nangungumusta sa atin. Hindi rin nakakalimot tuwing birthday natin. Hindi naman siguro masama kung patitirahin natin siya dito kung kailangan niya talaga ng matitirahan. Ay nako, high blood lang ako sa tuwing makikita ko siyang nakahilata sa sala. Abay, kulang na lang dumikit yung likod niya sa upuan kasi hindi siya umaalis sa pagkakahiga. Mula umaga nandun na siya. Hanggang gabi nakahiga pa rin. Hindi na normal yun. Sobra na siya sa pagiging batugan. Pwede ko naman siyang kumbinsihin na magtrabaho. Mas safe siya dito, Nay. Ngayong nakaalis na naman siya, hindi na naman natin alam kung saan siya pupunta. Mamaya kung saan-saan na lang yung nakikitulog, baka ikapahamak pa niya yun. Kinokonsensya mo ba ako? Hindi naman sa ganun, Nay. Sinasabi ko lang yung posibleng mangyari kay Tito. Basta nyo na lang kasi pinaalis. Siguradong sa terminal na naman yun matutulog. Kasalanan niya yon. Kung nag-ipon siya noon pa, may sarili na sana siyang bahay at hindi pa laboy-laboy. Hindi porket may kamag-anak pa siya, aasa na lang siya ng aasa. Yung perang hawak niya, mauubos yun. Ang ginagawa niya kasi, saka lang siya magtatrabaho pag wala na siyang pera. Pero hanggat may nagagastos pa, ayun, panay tambay. Pa-relax-relax lang. Ako nga na 50 anyos na, naghahanap buhay pa rin. Hindi ako tumitigil kasi ayokong maging pabigat sa'yo pagdating ng araw. Huwag ka sanang tutulad sa kanya, anak. Humanap ka ng makakatuwang mo sa buhay. Mag-asawa ka. Huwag mo hayaang tumanda ka rin na mag-isa. Hindi po yun mangyayari sa akin. Kaya wag na po kayong mag-alala. Alam kong masipag kang magtrabaho, anak. Kaya ngayon pa lang mag-ipon ka na. Huwag mo muna kaming alalahanin ng tatay mo. Malakas pa naman kami. Kaya pa namin makaraos araw-araw kahit hindi ka magbigay. Nay, pwede ba namang hindi ako magbigay? Anak niyo ako. Dapat lang na ako naman yung tumulong sa inyo pag kaya ko na. May sarili ka rin kasing buhay. Gawin mong prioridad yon habang malakas pa kami ng tatay mo. Para maabutan pa namin yung sandaling magkakaroon ka na ng sarili mong pamilya. Nalungkot ako sa sinabi ni Nanay. Nagets ko rin naman yung pinupunto niya. 30 na ako pero wala pa rin akong pinapakilala sa mga magulang ko. Kaya nga siguro naiintindihan ko si Tito at lagi ko siyang ipinagtatanggol kay Nanay. Close kami ni Tito Luis nung bata pa ako. Aminin ko, ina-idolize ko si Tito sa pagiging single niya. Wala siyang pinapaiyak na babae. Malaya siya kasi wala siyang anak. Pero dahil sa sinabi ng nanay ko, parang bigla ako natauhan. Tito, ano nangyari? Bakit ngayon ka lang humingi ng tulong sa akin? Nahihiya kasi ako sa inyo. Tsaka pag nalaman ni Ate Mayet na may sakit ako, siguradong kung ano-ano na naman yung sasabihin niya. Hindi naman ako manhid, Nick. Tumatagos din naman sa akin yung mga sinasabi ni Ate. Alam ko yun, Tito. At naiintindihan kita. Pagpasensyahan mo na lang si Nanay kung ganun siya magsalita. Wala namang masama sa sinasabi ni Ate. Totoo lahat yun. Masyado akong naging pabaya at kontento sa buhay. Tingnan mo, tumanda ako ng walang ipon. Kaya tuloy ngayon na may sakit ako at malala pa. Hindi ko na alam kung saan ako kukuha ng panggastos. Naaabala pa kita. Hindi ka naman abala, Tito. Bukal sa kalooban ko na gawin to. Marami naman akong pwedeng malapitan para makatulong sa gastusin dito sa ospital. Ilalabas kita rito pag maayos ka na. Hayaan mo na ako rito, Nick. Hindi mo naman ako responsibilidad eh. Kasalanan ko kung bakit nasa ganitong sitwasyon pa rin ako ngayon. Kaya, hayaan mo akong pagdusahan yung... Tito, walang kailangang magdusa. Tutulungan kita. Tsaka kahit naman pinapagalitan ka ni Nanay, nag-aalala pa rin siya sa'yo. Alam ko naman yun. Nahihiya lang talaga ako kay Ate. Hindi niya na nga ako dapat inaalala kasi ilang taon lang naman agwat namin. At sa aming dalawa, ako yung dapat na mas nakakaluwag. Dito pag nakalabas ka na ng ospital. Pero sa ngayon, magpagaling ka muna tsaka huwag na matigas ulo mo. Kailangan mong magamot. Saka mo na isipin yung mga sasabihin sa'yo ni Nanay. Ma-hospital ka man o hindi, may masasabi pa rin naman siya sa'yo. Kaya tiisin mo na lang muna. Isa pa,
Wala namang may gusto na magkasakit ka. Di mo rin naman ginusto na mangyari yan sa'yo. Salamat sa tulong mo, Nick. Pero sa tingin ko, hindi na rin naman ako tatagal. Ito naman. Huwag naman kayong magsalita ng ganyan. Magagamot pa po kayo, okay? Gusto ko rin namang isipin yan. Pero hindi na yun yung nararamdaman ko eh. Alam ko sa sarili ko na hindi na kaya ng katawan ko kahit labanan ko pa to. Ay, pasensya ka na kung iiwanan ko pa kayo ng problema. Pero pangako, ito na yung huli. Tito, huwag kayong ganyan. Susuko na lang ba kayo ng ganun-ganun na lang? Binigyan ako ng Diyos ng napakaabang oras para pagandahin yung buhay ko. Pero sinayang ko lang lahat ng yun. Kaya di na ako umaasang madudugtungan pa to ngayon. Salamat kasi hindi mo ako pinabayaan hanggang sa huli. Kahit na alam mo namang hindi ka obligado na tulungan ako. Aalagaan mo si ate ha. Huwag mo siyang pababayaan kahit anong mangyari. Para namang namamaalam ka na niyan, Tito eh. Kaya pa natin to. Laban lang. Pumanaw si Tito Luis nung araw na yon. Grabe yung iyak ni nanay. Kami na ang nag-ayos ng burol at libing niya. May mga nalapitan kaming ahensya kaya di masyadong malaki yung ginastos. Ilan lang sa ibang mga kapatid nila nanay yung nakapunta sa libing ni Tito Luis. Iisa ang sinasabi nila. Nangihinayang sila kasi wala man lang daw magandang nagawa sa buhay si Tito bago nawala. Nasayang lang daw yung 45 years niya na di man lang nakaalis sa survival mode bago nawala sa mundo. Totoo ba, anak? May ipapakilala ka na sa amin ng tatay mo? Opo, Nay. Isasama ko siya dito next week. Medyo busy lang talaga siya ngayon. Ay nako, okay lang anak. Basta maisama mo siya rito. Kahit kailan pa yan, ayos lang. Natutuwa lang ako na sa wakas. May girlfriend na yung anak ko. Hindi ko nga rin akalain na sasagutin agad ako, Nay. First time ko kasing manligaw. Kabadong-kabado ako. Sus, bakit ka naman kakabahan? Hindi naman siya lugi sa'yo Hindi ka naman pangit. Masipag ka rin at responsable. Kayo talaga, Nay. Siyempre, depende pa rin po yun kung talagang gusto niya ako at kung sigurado na siya sa akin. Ay, basta. Masaya ako para sa'yo. Pero teka, paano nga pala kayo nagkakilala? Katrabaho ko po siya, Nay. Nakakwentuhan ko lang habang naghihintay kami ng masasakyan pa uwi. Mukhang nagustuhan niya naman po yung personality ko kaya nag-click kami agad. Mabuti naman kung ganun, anak. Siguro naman, may aasahan na akong apo niyan sa mga susunod na taon. Ning naman, apo agad. Kasasagot pa nga lang niya sa akin eh. Aba, syempre. Kung okay naman kayong dalawa, bakit pa kayo magsasayang ng panahon? Pakasalan mo na agad, anak. Ay nako, Nay. Huwag po kayong mag-alala. Di naman magbabago yung isip ko. Sigurado na ako sa kanya. Yun naman pala eh. Iniisip niyo pa rin po ba na baka matulad ako kay Tito Luis? Pasensya ka na kung ganun yung iniisip ko sa'yo nung una. Masyado kasi kayong close ng tito mo kaya akala ko gagayahin mo na talaga siya. Natutuwa lang po ako kasi malayang nagagawa ni Tito Nick yung mga gusto niya. Wala rin siyang ibang inaalala. Medyo pumalya lang siya sa part na hindi niya napaghandaan yung pagtanda niya at yung mga emergency na pwedeng mangyari. Pero di naman po ibig sabihin na pumalpak na siya sa buong buhay niya. Na wala siyang nagawang maganda. Sa ibang paraan niya lang siguro talaga nakikita yung buhay. Gusto niya lang gawing magaan lahat para hindi siya lamunin ng pressure at ng mga problema. Naiintindihan ko naman yun, anak. Pero hindi ganun ang realidad ng buhay. Palaging maraming pagsubok. Palaging maraming problema. Hindi yun nawawala. Tsaka mahirap maging kampante sa ganung sitwasyon kung wala ka namang ipon. Alam niyo po kung ano yung nakita kong kulang kay Tito, Nay? Ano yun? Inspirasyon po. Pakiramdam niya kasi wala namang may gusto sa kanya. Na kahit mawala siya, wala namang masyadong maaapektuhan. At kahit may gawin siya, wala pa ring magbabago. Kaya pinilit na lang niya na makasurvive sa loob ng ilang taon. Ay nakakalungkot pa rin, Nay. Alam niyang may sakit siya. Pero hindi siya nagpagamot. Hinayaan niyang lumala yung sakit niya kasi ayaw na rin niyang magtagal pa siya sa mundo. Ay,
wala na tayong magagawa, anak. Hanggang dun na lang talaga yung buhay ng tito mo. Ipagdasal na lang natin yung kaluluwan niya na sana maging masaya at malaya pa rin siya sa kabilang buhay. Dear Love, halos buong buhay ko, si Tito Nick yung ginawang example ng mga kamag-anak ko. Hindi para tularan kundi para iwasan. Noon gusto ko na tumandang binata, pero narealize ko kung gaano kalungkot si Tito. Malaking part pa rin si Tito ng buhay ko at pinagpapasalamat ko lahat ng naitulong niya sa amin. Natutunan ko kasi na ang pinakamahalagang investment na pwede nating gawin ay paghandaan yung sarili nating kinabukasan. Dahil darating ang panahon na yun din mismo ang magiging pinakamalaki nating sandalan. Mga kabisyo, ang kalayaan at kasiyahan sa kasalukuyan mahalaga naman talaga. Kumbaga, you only live once. Ngunit dapat hindi isinasakripisyo ng kaligayahang ito yung paghahanda para sa mga hamon ng hinaharap. Darating kasi ang panahon na ang mga desisyong ginagawa ngayon posibleng maging sandigan o pasanin ng isang tao sa kanyang pagtanda. Realidad ng buhay, lahat tayo ay tatanda. Lahat tayo ay mapupunta sa sitwasyon ni Nick. Pero ang katanungan dito, handa ba tayo kapag pumunta tayo sa ganitong klaseng sitwasyon? Na kung saan yung mga nakapaligid sa ating tao, dati kasama natin, ngayon may kanya-kanya ng responsibilidad. Yung mga dating sumasalo sa atin, iba na. Hindi na tayo kayang saluhin pa. Kabisyo, sa aking palagay, hindi pa huli ang lahat. Nagsisimula ang malalaking bagay sa maliliit na steps. Yung pag-iimpok natin ng maliliit na barya, maliliit na amount sa ating mga alkansya, sa ating mga bank account, ay isang malaking hakbang na rin para sa pagmamahal natin sa ating mga sarili. Dahil kapag pinaghahandaan po natin ang ating kinabukasan, ibig sabihin nito ay hindi lang natin pinapahalagahan yung survival mode natin bilang isang tao, kundi pinapatunayan din natin na karapat dapat tayong mahalin, na karapat dapat tayong pag-ipunan, at karapat dapat tayong paghandaan. At alam nyo kabisyo, sa realidad ng buhay, masarap po itong manggaling, masarap itong maramdaman na ibinibigay sa atin ng ibang tao. Pero sa Dear Love natin ngayon, napatunayan natin na ang ganitong klaseng pag-aaruga, pagmamahal at paghanda ay dapat nanggagaling sa ating mga sarili. Tingnan mo yung paligid mo kabisyo. Wala ka man nakikitang inspirasyon dyan, marahil sarili mo dapat ang maging dahilan kung bakit araw-araw dapat pinaghahandaan mo ang future mo. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! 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 Alam niyo mga kabisyo, yung usaping pagtanda, mahirap po talaga yan. At kahit ako nga ayokong pinag-uusapan as much as possible yung pagtanda.
pagdagdag ng edad. Kasi bukod po sa madadagdagan yung edad mo, madadagdagan din talaga yung isipin, yung stress mo. Kasi aminin po natin sa hindi apakahirap po maging matanda, lalo na dito sa ating bansa. No? At kung mahirap na nga tumanda dito sa ating bansa, ano pang gagawin mo sa sarili mo para kahit papano maibsan yung hirap na yon? 'Di ba? Seryoso po ako, kabisyo, doon sa sinasabi ko na magsimula ka doon sa maliliit na hakbangin ng pag-iipon mo. Yung pa-5 piso, yung pa 100 pesos sa bawat sweldo mo. Uy, malaking ano po yan malaking hakbangin na yan, malaking gawain na yan para sa sarili natin. Oo, yung paghulog mo ng pabarya-barya sa bank account mo para sa pagtanda mo, malaking bagay na po yan. Malaking bagay na po yan. However, mga kabisyo, madalas nakakalimutan natin na may kanya-kanya tayong buhay. May kanya-kanya tayong definasyon ng buhay. Katulad ni Nick. Tama siya, no? Napakaganda nung kwento natin ngayon na hindi natin nakikita kung minsan na yung mga taong ganito, hindi talaga sila happy-go-lucky. 'Di ba posibleng ang desisyon nilang wag na mag-ipo, wag na nating paghandaan yung ano natin, yung future natin, yung pagtanda natin kasi may iiyak ba kapag nawala ako? Mamimiss nyo ba ako kapag nawala ako? Mukhang hindi naman. Diba? And importante yung tinatawag nating inspiration or inspirasyon sa araw-araw. Because aside sa purpose, mga kabisyo, kasi ang purpose, diba, ito yung dahilan kung bakit ka bumabangon. At kapag may purpose ka, darating yung araw, mapapagod ka talaga to fulfill these purposes or this purpose na meron ka sa buhay. At kailangan makahanap ka ng isang pahinga. Itong pahinga mo na to, ito yung tinatawag na nating inspirasyon. Yung tipong kahit ang hirap-hirap na ng buhay, kahit minsan super questionable na yung mga nangyayari sa buhay mo, titingnan mo lang ang taong ito, kakausapin mo lang siya. And then para siyang gasolina na magbibigay sa'yo ng fuel sa araw-araw. Magbibigay sa'yo ng fuel on that day na magpatuloy pa rin to fulfill your purpose. So make sure mga kabisyo na ikaw, maging inspirasyon ka sa mga taong nakapaligid sa'yo. Huwag kang maging pabigat. No? Huwag kang maging pabigat. Kasi alam mo, posibleng katulad dun sa kwento natin kay Nick, ikaw yung dahilan kung bakit siya nadidisganar na or dismayado or wala siyang gana na, alam mo yun, paghandaan yung future niya. Dahil baka naman panglilibak lagi yung sinasabi mo sa kanya. Baka naman imbes na words of wisdom yung sinasabi mo sa kanya, puro pambabash na lang. Na you tend to compare yourself to him. Tingnan mo ako ganito na kapag ikaw yan. Ang kailangan lang naman ng tao is inspirasyon . Diba? Be kind. Be kind sa mga katulad ni Nick na may mga pinagdadaanan ngayon sa buhay. Hindi po madali at napakagandang perspective yung ipinakita sa atin ng Dear Love ngayon. Panahon na, kabisyo, para kumustahin na siguro natin yung mga katulad ni Nick sa buhay natin. Maybe hindi nila kailangan ng sermon mo. Maybe naumay na siya sa sermon mo. Maybe it's not working. Maybe kailangan nila ng totoong inspirasyon. Iparamdam mo sa kanila na kailangan mo sila. Iparamdam natin sa kanila yung presensya nila ay importante. Kaya dapat pahalagahan nila yung kalusugan nila dahil gusto natin silang kasama sa araw-araw. And sana sa mga lolo at lola natin dyan, nasa maayos po kayong kalagayan. Hello po pala sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa radyo at sa live. Maraming salamat to sa pagtutok ninyo. Ako ay exit na muna dahil mapapakinggan nyo ako maya-maya sa radyo. Maraming salamat mga kabisyo. Nakasama nyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Maraming salamat. Babalik po ako. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na
Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo.
Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! So, sino nga number one? Asawa o anak? For me, dapat pareho eh. Dapat So, walang pipiliing one, walang two. Oo, balance lang. Kung sinong nangangailangan, yun yung una mong i-attend. Yun ang birthday, hindi mo siya nangailangan, kaya wag mo na siya pag-usapan. Diyan ka muna, ha? Huwag ka muna mag-chat kasi may ano pa. Podcast pa ba? Podcast? Ha? Podcast? Sana yung pepino, kinonvert nila to tapa. Sayang din yung dalawang slice eh. Sino ba ang dapat number one? Misis o anak? Nok, sabi niya, yes. Hello, ako po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated
Tita Max. At bago ko ipakilala ang guwapo at heartthrob and maraming nahuhumaling sa kanya na guest natin. Maluhoy mo. minsan na po siyang, ulit. Huwag ka kasi. Minsan po manyakis siya sa katauhan ni Mang Kanor. Basic. Marites sa katauhan ni Trixie. Hello! May malasakit sa katauhan ni Sapbong. At marami pa ang karakter. Sino pa kaya mo? Sa radyo. Si Junjun. Yan. Sobrang sobrang napaisip pa po siya. Hindi ko siya pa-oo at first. May mga sinegway po siya bigagawin. Importante kasi yun. Nagising muna siya bago kay guest dito kasi natatawa siya matulog sa kulambo. Pero syempre, kailan ko ba siya pinahamak? Matagal na! Actually, sa labas ako natutulog hanggang ngayon. Di pa kita tinatawa. Wala pa pala. Okay. Wala pa sa iyong camera. So, finally napayas ko na siya. Please welcome my second year tandem na sa Feel Good Morning and full-time tatay and retired babaero. I-English mo na lang, bay! Uncle Dagon! Yo! What's up? Yan, naluluha ako sa Tears of Joy. Maganda si Joy, di ba? Hi, Joy! Hello! Finally, dito na ako sa Tita Max and first and foremost, congratulations sa aking partner here. Yan, parang NBA, may mga hand sign kami. Hindi ko yan alam dati, pero sabi niya pang hustler, babaero daw yung... Basketball yan, bay! Wala na, 1 minute pa lang, patay. Grabe, first time niya sinuot yung jacket na to para sa akin. Ang lamig-lamig kasi dito, bay. Galing mo ng Saudi. First time ko yun, di ba? Na nakita. Hinahanap ko talaga kasi sabi nga ni Sa ukay yan. Tita Max. Buhay pa naman na may-ari. Buhay pa. Sabi ni Tita Max, kailangan daw hindi black. Wag black. So, medyo naghanap ako. Buti na nakahanap pa ako ng Correct. Buti outfit. kasya pa yan siya. Actually, hindi na humihinga. Ang dami mo lang personalan dito ba? Ano ba yung ng sintas? Kailangan ng may ba kay tali sa boxer? Tatalsik yan. I-try mo ganun. Tapos tatalsik. Okay na yan. Okay na. Kasi may emergency. Design. Ay, no. Design yan. So, kamusta yung second year natin yung tandem? Masaya ka ba? Singin mo! Oo naman. Of course. Parang sa tawanan natin everyday. Correct. Alam mo, sa hirap ng buhay ngayon. Tas hindi naman ako palatawa pag nasa bahay kasi taga bantay ng mga bata. Lagi kang saway, galit? Lagi kang galit? Hindi naman lagi. Pero siyempre, pag ikaw taga saway. Iba. So parang yung karakter ko bilang tumatawa, hindi masyado. Pero siyempre, binabalance ko naman. Pero ako, thankful ako sa tandem natin for hanggang sa ngayon, grabe. Ibang tawanan, kulitan, mga asaran, at iba pa. As in, lang siya. Mas nakakagaan sa trabaho kasi mas mahirap pag mabigat yung trabaho mo. 'Di ba? Tapos mabigat pa yung pakiramdam mo. So, masaya lang. So, siguro kaya Tita Max yun, di halatang hindi siya 40s, 'di ba? Kasi puro lang tawa. Bobola pa yan siya. Mamaya may kape ba? Di totoo. Di ba pag puro tawa? Correct. Kaya nga napapabotox kay Doc Jade kasi yung wrinkles natin na gano'n eh. Hello, Doc Jade. Karaklinik. Okay, history. Backstory. Paano ka napunta ba sa Manila? Taga Davao po ito eh. Yes. Davaoenyo. Shout out sa mga taga Davao na may pagtanaw diri sa Tita Max na podcast. Well, Way back 2017. So, gusto ko lang... Sobrang sikat niyan siya. Hindi. Ito naman. Hindi, syempre. Marami nagchat-chat sa akin. Di ba kinukwento ko sa'yo? Legit naman. Sikat yan sila ni Tanini eh. Yeah, kumbaga natapos na yung... naabot mo na yung mo doon. Ayaw niyo pa sabihin talagang oo. Hindi nga ako. Si Tanini yun. So ako, dito lang ako. Kahoy-kahoy lang. So,
nung nagkaroon ng parang abot na yung achievement. So, na-experience namin MOR days. So, 10 years kaming number 1 doon. So, 10 years, no? Sa programa niyo yung proudly. Siyempre, dapat proud ka. Yeah. Diba? Pero lahat naman kasi yan tulong-tulong. Hindi naman collective effort pa rin yan. Hindi naman yan kami lang ni Tanini. Of course, with the help of the other jocks and our Siyempre, boss. pag wala kayong antena, Yun na nga. So, ang napunta ako dito, para bang, sige, try natin tong another challenge. Kasi, pag sinabi mong Manila, it's a different ball game. Kaya, ibang level, nandito yung mga magagaling, mga mas talented. So, sabi ko, kakayanin ko kaya so, 2020, ano ka pumunta dito? 2017. Dito, 17. So, yun. So, tinry ko na... Gusto mong bumalik dun sa ibang stasyon? Okay na ako dito. Saya-saya ako sa MBC, bay. I love radio. Ayan. Ano yan, Rai? Pag bumalik ako, Rai, sama kita, Rai. Ayun. Totoo. Masaya ako dito, of course. Hindi lang dahil nandito ka. Kung may Totga ka sa Davao, sino? Totga? Dito na nagsisimula yung lungkot. Yung lungkot ng kwento. Dito na mag-start yan. Hindi lang naman pagdating sa opposite, yun eh. Lalaki ka, Totga. Sa Nini. Hindi, di ba? Totoo, si Tanini. Yun nga, yun yung gusto ko marinig. Si Tanini. Be! Hindi nga, Col. Hindi, totoo kasi... Hanggang ngayon, alam nyo ba, nakikita ko pag halimbawa may bakante kami, hindi kami nag-a-adlib sa radyo. Means, lagi yan sila magka-video call para sila magjowa. Oh. Baka yun yung... It's the kasi, yung pinagsamahan nyo na true. you're more than just, parang brothers na kami. Nagkaroon kami ng banda, nagkaroon kami ng tandem kami for 8 years. So, friends na rin talaga. Oo, talagang... May inaanak ba siya sa anak mo? Ninong ba siya? Meron. Sino? Meron. Si CJ yata. Yan. Tapos, sabi ko nga, nung time na yon, si Tanini. Kasi hanggang ngayon, sabi nila, bakit, sana maulit na ulit yung tandem. Pero, naman, why not? Kasi kapag nagkasama kami, parang may rin yung chemistry. Grabe. Alam ko na yung sasabihin niya, alam niya na rin yung sasabihin ko. So, saluhan na lang kami, batuhan kami ng mga banat. So kahit ba hindi kayo, kahit sa behind the scenes talagang batuhan pa din kayo? Parang kami ni Tita Max, ganon. So, yung chemistry na ganon na kahit off the mic, off the record, puro lang kami tawanan. Yung mga ganyan. So, may mga... Pati sa racket, no? Oo, kahit pag papunta kami dati sa gig, gusto ko matulog sa van para makapagpahinga man lang. Hindi ko makatulog kasi yung isa may entry palagi. Tapos hindi ka mapatalo. Hindi pa patalo. Mag-entry din. Wala na. Magulo na, tawanan na. So, siguro siya kasi nga, yung tawag nito, yung tandem, hopefully, baka magka-tandem, hindi natin alam. Nag-away ba kayo? May mga tampuhan din. May mga tampuhan. Ilang days kayo bago magbati? Bati? Siguro lang. Hindi naman matagal. So nagkakatampuhan literal? Oo naman. Nagkatampuhan ba tayo? Meron ba? May wag ka magtakip-takip ng mukha, direct. Yeah. Normal lang naman yan. May mga bad hair days ka or mga wala ka talaga sa mood. Tapos, di ba? Kahit ito, alam ko pag wala to sa mood, di na ako umiimik eh. Kasi, naiyak na ako. Sensitive ka. Di may mga times sa ganun eh. Sensitive ka. Kasi halimbawa, yung araw mo nasimula na hindi okay, may mga tatanggap kang balita. Di ba? Apektado ka na the entire day. Yun. So sabi nga nila, sana isang daw... beses na nagtampo ako sa'yo. Di ba matapos yan, bay? Teka, hoy. Hindi, joke lang yun. Hindi, normal nga yung magkakabit nga eh, di ba? Ay, di ako makarelate dyan. Hindi, totoo. Correct. Ang one thing na sana na ma-meet mo si Tanini in person. Correct. Tayo tatlo, magkakulitan. Ewan ko na lang kung hindi ka makapagpahinga sa tawa. Correct.
Kasi kahit sa, di ba, binibideo call ko siya pag kinausap nga ni Tita Max, tumatawa din siya. So, yun, Grabe makulit. nga din mag-entry, nakakatawa. Kumbaga doon na-mold yung, yung pagiging dagol ko talaga. Sa kanya din, Sa tulong through his din. health. Oh. His health? Health? Ano health? Through his health. Ayun. yung mga voice characters mo ba, doon mo yung na-discover o sa Manila na? Doon. Kasi siya, nagbo-voice character din siya. Okay. So, hindi lang siya boses niyang tanini na parang yung Inday Badiday na boses. Meron din siyang mga sariling characters na, kumbaga, may matanda siya, may mangkanor din ako. Yan, nagsasabatan niya puro matanda. Mga ganun din. Okay. Kasi ako dito, na nung naging tandem tayo, doon ko na lang din natutunan. Kasi wala akong choice. Drama kasi so wala akong choice. Kailangan Sabi natin niya, maraming Tits, characters. kailangan mo maging matanda. Shit, ano lang yun? 1 hour, lang. Yes, come on. Pero talented. Kasi, kung wala ka talagang talent, kahit sabihan ka. Pero hindi mo kailangan kaya. pa ma-develop, alam mo yan. Di ba minsan naman, sabi ko, naman. cool, kinakabahan ako. Kailangan natin i-develop. Kahit na naman, mag-uumpisa ka naman talaga, i-develop mo yung talent mo, yung pag-voice Na-develop ka ba sa acting. kanya? Wala pa. Grabe talaga, may. Wala na kasing film. Digicam na, digicam. Di makarelate yung Gen Z. So, Col, meron dito nga Tita Max Confession. Okay. Sumulat siya sa atin. Tapos, katulad sa ginagawa natin sa programa natin, babasahin ko. Tapos, payuhan natin siya. So, Okay. Dear Tita Max, 6 years na po kaming kasal at may 2 na po kaming anak. Smooth po yung aming relationship nung boyfriend-girlfriend pa lang kami. Talagang princess treatment po ang atake sa akin. Pero simula nung nagkaanak kami, parang nawala naman ako sa eksena. Lahat ng attention ng asawa ko, napunta sa anak namin. Oo, alam ko sasabihin ng marami na normal lang yun. Pero tatanggapin ko bang natatapos ang pagiging asawa kapag magulang ka na? Love, miss you. I miss you too. Okay. So, si Miss You. Siyempre, yung pagiging asawa mo, it doesn't stop there. So, ang nangyari May daw anak dito, yung lalaki ang mas matimbang. Doon, Yung sa mga anak. sa mga anak. So, Sa kumbaga anak niya. nabawasan yung babe time nila and princess treatment ng lalaki sa babae. I think, mabawasan siya, pero hindi naman siguro yung ibig sabihin na bawasan yung pagmamahal niya sa'yo. Kasi, hindi na kayo lang dalawa eh. May bata na kayo, may anak na kayo eh. So, kung kayo pa rin yun, ano naman yung time nyo sa anak? Paano nyo siya palakihin? Hayaan mo lang yan siya sa labas. Iiwan nyo siya dun. Iwan mo sa rice cooker ba? Itutubo nga yung bigas siya. Pa kaya? Ganun lang yung basic. Di ba? So, yung time na yun, nababawasan, of course, may anak na kayo, minsan yung babe time nyo, lalo na pag Correct. maliit pa yung bata, Oo, totoo. na hindi ka talaga basta-basta makasingit kasi, So, sino nga number 1? Asawa o anak? for me, dapat pareho eh. Dapat So, walang pareho. pipiliing one, walang two. Oo, balance lang. Kung sinong nangangailangan, yun yung una mong i-attend. Yun ang birthday, hindi mo sinangailangan, kaya huwag mo na siya pag-usapan. Diyan ka muna, ha? Huwag ka muna mag-chat kasi may podcast pa ba? Podcast? Ha? Podcast? Hindi, totoo. Ang hirap, no? Lalo pag baby pa. Oo. Nangyari, gusto mo ng uhaw yung camel. O tapos may trabaho pa kinabukasan si Mr. o kaya si Mrs., no? Uhaw yung camel, tas Gusto mo talaga yan, ma-focus yung Ang dami naman sabi ko nga trabaho eh. Yung kalabaw ba para maiba naman. Oo. Kasi di ba yung babe time pinag-uusapan, part Oo, naman yung correct. kayo, may labing-labing, di ba? Paano pa maglabing-labing kung nandyan yung bata natulog sa gitna, tapos pag nagising iiyak, wala na, mawala yung momentum. So, balance lang, I think, balance. Plano nyo ba yan na tatlo ng anak? Yung una, 2 lang. Oo. Tapos, syempre gusto Wala namin pang boy-girl. babae. Oo, boy-girl. So, na yung unang panganay is, syempre panganay boy. Then sabi ko, pag girl, stop na tayo. Okay. So, after 4 years, naplano namin yung pangalawa.
boy ulit. Sabi ko, sige lang, wala naman tayong magagawa eh. Importante, healthy yung baby. Basta anak pa rin naman yun. Wala na tayong ano dyan. So, biglaan lang to si Bunso. Siya yung wala sa plan na biglang, hala, isa pa. Okay, naisahan pa. So, parang kaya medyo magkadikit yung pangalawa at Bunso. Then, buti na lang, naging girl. Then, so, kaya pang sundan kung wala na, ulit? kasi natali na eh. Pinatali na rin. Then, ano Sa na. iba na Magpaplano ba ako ba? Para hindi na ako makauwi. Hello. Huwag ka nang pumayag. Hindi nga pwede. Hindi, di ba? Nakakatuwa, tatlo. Tapos, tali na. Kasi nga, CS lahat. Tapos sabi nga Oo, ng hanggang 3 OV, lang. na delikado na yun. Kasi nga, Ang mahal pala mga anak ng asawa mo, no? Magastos, CS. package naman. Kasi syempre, pag sa paawa-awa, Ano yun, yung with accommodation? may ano na, with breakfast, free breakfast. breakfast for 2? ano yun, may package naman yung offer yung mga hospitals na pag CS, ganito yung mabaya. Pero may requirements. Pag pasok ka, okay, go ka. Pero pag hindi, paawa-awa, yung suot ka ng butas sa t-shirt, tapos maglalakad ka, kung may sasakyan ka, papark ka sa malayo. Para mga may araw ka. Tapos lakad, para pagdating pawis na pawis, Dok. Mga anak ni si Mrs. Dok. Gano'n, pipirma na yan. Pupunta ka doon, mabango. Correct. Pogi. Wala, di ka pipirmahan. Kaya afford mo naman eh. Ganun yun. Ano ba? Sige na. Dito na magsimula yung lungkot. Hindi. Dear Tita So, paano mo na-manage na si Tita Jovi ba, may times na nagtatampo kasi nabawasan nga yung babe time nyo. Kaya, ikaw din, nagtatampo ka sa kanya. Kasi syempre 3 to, no? Siya naiiwan. Mostly ako yung tatampo eh. Pero ano naman, naiintindihan ko naman. Ano tinuturo mo dyan, ha? Coach, tumigil ka. Mars, may mata dito. Hindi nyo alam, may third eye ako, wala sa likod, nandito sa sentido. Kitang-kita ko kayo. Kita ko yan. Wag ako. Game. Ba't ka nagtatampo? Minsan, yun nga, bawasan yung babe time. Pero intindihan mo naman, 3 yung cool. bata. Tapos, Yung isa nga nakakakuba eh. Diba? how much more? Totoo. Then, nire-review Tapos ko pa. Mabait naman tayo. Kaya, it's a matter of understanding. Hindi maiwasan tampon, pero pag nakikita mo naman, nga pala. Oo, siya. correct. So, Di ba ang selfish nyo talaga? Yan na. Bay, ito na yung sinasabi ng Kador. Oo nga. Kasama ba ako dito? Hindi, totoo. Maglalaba pa kami, magluluto, maghuhugas, maghahatid sa school. Sino ba naghahatid sa school? Sila Siya, na lang diba? kasi malapit okay, lang naman. malapit. Pero pag sinusundo, minsan pag maaga ako, sinusundo ko na si Bunso. Yung mga kuya, naman nila, kaya na nila. Nung boyfriend-girlfriend kayo, princess treatment si Tita Jovi? Oo naman. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Ano yung mag-boyfriend-girlfriend kayo? Paano mo siya napasagot? Like, anong princess treatment kung sinasabi mong yes? Yung isang gesture lang. Na talagang shit. Napa-oo siya. Hindi, kasi nung... Napa-I love you. Nung first time namin nagkita Davao, yun eh. May event. So ako yung host. Kami ni Tanini, host. Nandun siya. Then, nung nagparamdam na ako, sabi ko sa kanya na, sige, pupuntahan kita sa Manila kung okay lang sa'yo. Sa texto? Oo, nag-usap na kami sa phone kung pupunta ako dyan. So, sino mga kasama niya ba nun? Teka lang, backstories. Ba't siya nandun? Nasa Manila Ang siya? nag-organize is yung asawa nung friend niya. Tapos sinama yung asawa, then sinabihan rin siya na, uy, sama ka, magdabaw kami sa first time niya. So, with doon. the group to? Yes, with the group sila. So, wala Ilan naman yun. sa group na yun ang tinext mo na pumunta? 3 kasi yung direktor. Kasama yung direktor, lalaki. Okay, tapos, tinext mo siya. Doon na, nagkachikahan lang. Then, after, tawagan. Then, sabi ko, sige, punta ako dyan.
Hindi pa ako Siya lang nakapag-airplane. yung ginanon mo. Like, Yes. mahirap kasi yun eh, na from Davao, punta ka sa Manila para sa isang tao. Totoo. Ibig sabihin, big move na yun na Yes. sincere ako sa'yo eh. Hindi ako, first time kong mag-aeroplano. First time kong lumabas ng... Natakot ka? Hindi, nakapag-Visayas na pala ako. At first, kasi di ba, pag taga-probinsya ka Oo, kasi, correct. if you're from Mindanao or Visayas, ako from Davao, ang thinking kasi pag nabalitaan mo, daming ganito, daming Sa ganyan. Manila, oo. So, baka pagdating ko dun, baka mabiktima rin ako. So, may mga paranoia na ganun. Pero nung pagdating mo naman, okay, nakikita ko lang to sa mga libro, tapos kita mo yung malaking globo ng MOA, ito na pala yun. So sabi ko, first time ko itong gagawin. Sabi ko, if ever. Love mo siya para lumipad ka ng ganun. Yeah, Diba? of course. Ilang Kasi araw yun yung first lipad mo? 3 days. Kasi alam mo sa trabaho natin, mahirap mag-leave ng mahaba eh. So kinilig yun para 3 days ka dito. Hindi, ayaw niya maniwala kung... Kung sincere ka. Oo, kung sincere ka talaga, pupunta ka. Totoo yan. Kasi minsan chika lang eh. Para lang sagutin ka or what. Ganun ba yun? Sabi ng friend ko. Friend, okay ka na niya, friend? Magsalita ka. Okay. Then, Tapos, yun, sabi big ko, move. sige, pupuntahan kita. Kasi ang may plan was, naman talaga, hindi talaga Manila. Magbabakasyon ako. Kasi that time, parang, teka lang, puro na ako trabahuan. Then, na-maintain naman namin, number 1 naman kami. Pero, the mere fact na hindi ka pwedeng malayo, babalik ka agad. Sabi ko, sige, bakasyon ako Cebu. So, my first plan was Cebu. Then, kasama yung barkada. Tapos, biglang nung na-meet ko siya, nag-reroute na ako. Sabi ko, pre, hindi na ako tutuloy ng Cebu. Manila na lang ako. Ayun. Grabe. Sabi niya, Kayo na ba nung pumunta siya? Hindi pa. Oh, shit. Nagkakilala lang kami dun sa Davao first. Wala pa yun. Ano lang, part lang ng Tapos program. nakipagkita naman yan siya. Dito. Nagkita kami first. So, Saan to? unang kita namin, dyan kami sa, Eastwood. Mahal niya. Naaalala niya. Sa Eastwood. Pero sizzling pepper steak. Oh. Huwag mo nang nagdagan, bye. Okay na yun eh. Ha? Salamat. Ito po, Tita Max Vlog. Thank you. Plug? Oo, di ba? Ngayon ko lang narinig yan yung story na yun. Yun, sinamahan kami ng barkada ko. Kasi yung barkada ko yung sumalo sa akin dito. Kasi wala akong kakilala eh. Correct. Saan nagstay? Doon nga sa friend ko, okay. sabi niya, pre, nag-promise siya, classmate ko yun sa high school eh. Sabi niya, pag mag-Manila ka, kasi dito siya nakabase, sabihan mo ko kung bahala sa'yo. So, sabi ko, sige ha, ano ko yan ha, panghahawakan ko yan. Sabi ko, someday magagamit ko yung pangako mo. So, yun yung binahawakan. Sabi ko, pre, pupunta akong Maynila. Baka, pwede ako dyan ha. Sabi niya, sige, ako susundo sa airport. Yun, sinundo ako ng barkada ko. Then, pag kinagabihan, umuwi muna kami sa kanila sa Cubao. Then, dumiretso kami ng Eastwood. Nag-dinner nung gabing yun. Kinilig ka? Kinilig si Mama Jo? Oo naman. Siyempre. Anong dala mong, nung nakita mo siya, first kita mo, wala, yourself lang? Dala ako ng Huwag ka magsinungaling. durian candy. Kaso hindi pa rin siya kumakain. Hanggang ngayon, ayaw niya ng Parang durian. yung mga taga Davao naman, kahit alam nyo na kumakain ba kami o hindi, yun talaga yung bit-bit nyo from Davao. Kasi pinagmamalaki nyo yun siya eh. Keychain, durian keychain. Hindi, yung candy. Candy. Hindi pa rin siya kumakain durian. Tapos sinagot ka niyan, 3 days mo, hindi pa? Hindi pa. Wala lang, date lang. Nag-ano kami. Masyal kami, enchanted, tapos... Nakuwardan siya? Siyempre naaalala mo yan. Nahiya siya? Hindi naman. Hindi naman. Oo, hindi naman. Siya naman kasi wala akong alam dito eh. Tapos sabi ko, sumakita yung yung Quiapo Church. Dumaan kami dun sa Quiapo. Ay, yan pala yung Quiapo Church sa libro. Tapos sabi ko, tas ngayon, araw-araw ko na siyang dinadaanan. Yung Quiapo. Correct. Tas Rojas Boulevard. Diba dati pwede pang tumambay sa yung parang seawall. Ito pala yung Manila Bay. Okay. So talagang typical na probinsyano na pumunta ko dito. Col, pag uwi mo nakakasipangs yun, parang ayoko na umuwi. Oo. Parang, tsaka rin yun, parang feeling ko, sabi ko kung legit to, kung pag uwi ko, parang wala lang. Wag na. I think hindi talaga. Oo. So, ano nangyari? Pero syempre. Tinanong mo? Oo. Sabi niya, lang daw, hindi pa daw siya handa. Pero sabi ko, sige lang, I'll wait. Sabi ko ganun.
Then after nun, after a month, siya naman yung nagbakasyon doon. Sa Davao. Pero nag-uusap yung 1 month na yun? Oo, usap kami everyday. Okay. Tapos, pagdating sa Davao, sinagot ka na. Yun. Kasi nagkita na kami doon. Then, Paano na 4 open days siya. up na kayo na? Paano nagsimula? Wala naman na, basic naman na yun. Hindi kasi, basic yun. Siyempre tatanungin mo. I love you, gano'n? Tatanungin, I love you. Oh, will you be my Love you? girlfriend? Ganun. Okay. So, baga, So minsan mutual na rin. ang ganda. First time ko narinig yan, tagal namin tandem. Pero yung detalye, hindi pa nga ito masyadong detailed Pero yun, nice, marunong pala mag-Disney Princess treatment. Oo naman. Tudu. Basic yan sa basta. Buti naman sa kanya lang. Basic! Par, wag ka na mag-react. Par, yung friend ko dito magre-react. Diyan ka. Pag lumabas yung ulo, par. Wag na. Sige lang. Pero nakakatawa, nice. Napaka romantiko ni Kasi Uncle. nung Siyempre gusto mo rin, nung pumunta siya sa Davao, doon na first na na-meet niya yung parents ko. hindi na naman sa parents Yes, mo. pinakilala ko sa mga magulang Buti yung ko. daddy mo nasabihan mo. Na-briefing na. Huwag na mamanggit ang ibang pangalan pa. Ha? Antayin ng cue. Tas, hindi nga nagsasalita yung parents ko nung una. Nag-dinner kami sa bahay. So, Hindi nagsasalita, sabi hindi pa niya, nila alam. ano bang handa namin? So, kasi may bisita ka pala. Sabi ko, nape-pressure ako nun Sabi ko, basta maganda kayo, yung mga crabs, mga seafoods, hipon, then native chicken, ng Bisaya nga manok, adobo, then Ano sabi ng Bisaya na manok na yun? Agay! Bisaya nga. Bisaya nga sa nung kinatay. Sabi niya, agay! Kasi kung Tagalog mo, sabi niya, aray ko. Bisaya nga. Kaya pala yung manok sa inyo, tugtugaw. Tugtugaw, kasi Bisaya Sabi sa Tagalog. kasi, tigtilao. Bisaya man, tugtugaw. Sabi, may buntag. May buntag, tugtugaw. Okay. Then yun, dinner kami. Sabi ko pakilala ko. Si Joby pala. Ganyan. Ay, hello. At sa mga taga Davao or kaming mga Bisaya, pag kami lang, syempre hindi mo kami nagtatagalog doon. Natutunan namin yung wikang Tagalog, syempre sa school. Tsaka syempre sa trabaho ko na rin bilang DJ. So, halo, Bisaya, English, Tagalog, mag-adlib. Then, sila hindi talaga sanay na magtatagalog. So, sila tahimik lang sila. Nag-worry siya, sabi niya, galit ba yung parents mo sa akin? Oo, kasi Parang na-awkward siya parang kumakain lang, tahimik lang. Tapos, parang short lang, kain. Parang one word lang. Hindi nag-i-interview. Hindi. Tahimik lang kumakain. So, kinausap ko after, sabi ko, nag-offer pa nga siya, ay, ako na po maghugas. Siyempre, bisita yan. Hindi mo dapat maghugasin. Sabi ni Armas, hindi, ako na. Kinausap ko silang dalawa. Usap nga tayo. May bisita ako. Ginaganyan nyo yung treatment. Sabi nung nagtalo yung parents ko. Nagbibisaya na kaming tatlo Sabi niya. Ba't ako, kung sa Bisaya lang to Sabi niya, ba't ako kakausap dyan Hindi mo kami nag-Tagalog. Oo. Yung pala yung dahilan. Yung papa sabi niya ko. Ba't ako? Wala man. Thank you! Sa tita mo. Hindi yun. Tapos? Isa lang naman yung Tagalog na nakilala nila So talaga, kahit mga aunties ko nung dinala ko siya doon, alam mo yung nagpupulasan, kasi, ako tumabi dyan, Tagalog. Oo, kasi kausapin ako, hindi ko alam ano sasagot ko, Tagalog. Ganun pala yung feeling. Yes. Kasi kung alam ba ako pumunta ng Davao, ako yung ma-intimidate. Nakausapin ko. Feeling mo lang yun, pero yung mga paligid mo, na-intimidate din. Hanggang ngayon kaya? Kasi hindi na. Natatawa nga, kami nag-a-adjust din. Pag nasa Davao ka, magtatanong ka sa amin ng Tagalog, sasagutin ka rin ng Tagalog. Kahit hirap mag-Tagalog, basta magkaka-communicate, magkakaintindihan. So, yung parents ko, aunties ko, pag andyan siya, andyan kami. Mga bata, Tagalog mga bata Di pa masyadong marunong Bisaya. So, nagtatagalog sila ng their own way. So, kulitan naman. Okay naman. Nung first lang talaga. So, ilang years na kayo ni Mama Jobs? Ano na? Ilang years na? 14. 14. 14 na. Wala nang plano. Ay, talina, no? Talina. So,
Alright. So, Okay na, tapos na. hindi, may top 5 pa ako. Top Top 5. five? Top five? Mahirap na questions. 5. Hala! Pwede naman mag-pass. Oh, pwede Ah. naman. Okay. Number 5. Ang pagkababaero ba ay totoong namamana o it runs in the blood? Ito na ang lungkot, par. Dito. Oo. Namamana pagkababae. Oo, halimbawa, tatay mo babaero, tas mga anak babaero. It runs in the blood ba? I think so. Influence. Oo, I think so. Okay. Hindi ka nakarelate, di ba? Oh, hindi ko masyadong ma-discuss. Oo. Di ba, elaborate, di ba? Oo. Nahirapan eh. Okay. Can I call a friend? Ako si Mang Kanor. Totoo yan. Sige. Proud ba ang isang tatay, Mang Kanor, kapag ang anak niya babaero din? Kung ako yung tatay, proud ako. Di ba? Oo, yun yung sinasabi ko. Parang hindi yun kinakahiya eh. Parang proud. Grabe talaga. Okay, next question. Okay. Rate yourself bilang isang ama. 1 to 10, 10 being the highest. Bilang ama, siguro 8. 8. Para saan yung 2? 2. Kasi siguro minsan yung time ko para sa mga bata. 2 daw sa kabila. Ibig sabihin, may dalawa pa doon. 82. Ang galing mo talaga, Direk Jerome. Maluwi ka. 2 kasi hindi naman tayo perfect eh. Sa akin bilang tatay, hindi ako perfect. So may mga pagkukulang pa rin ako sa mga anak ko na Lalo kailangan ko pa i-fulfill yung gusto nila makipaglaro sa akin. Minsan Correct. pagod kasi Anto, oras natin. oo. Pero, Mas mahaba time natin dito eh. kaya Diba? nga, exactly. Kaya Tsaka 8 saan na. pa yung time mo? Wala na pa. Boo. Okay, next na. Okay na yun. Next na. Okay. 1 year pala tong podcast na to ba? May naging pagkakamali ka ba sa wife mo na hindi niya alam? Nagkakamali. Sinuro mo? Kahit ano, hindi naman yung... Magkakamali hindi niya alam. Oo na. O wag na lang para sa katahimikan. Di ba may mga mistakes na o wag na lang. Parang yung kay Wala Alex eh. Calleja. Wala eh. Wala. Alam naman niya. Open naman. Si ako. Lord alam niya. Lalo na si Lord. Sorry, Lord. Okay, next question. Teka lang, bye. Sabi top 5 parang 10 na yan. Hindi, 3 pa lang. 4. Top four. 4. Rate yourself naman. Ay, hindi. Ito, mas maganda. Kung makakausap mo ang yung younger self, anong message mo sa Kala ko young girls. Oh, sige. Kinabahan mo naman. Younger. Hindi, ulitin mo. Message ko sa younger self. Mo. Younger self. Yan, nanonood siya ngayon, yung younger self mo. Hello, younger self. Yung Carl Eric. Masasabi ko lang siguro, dapat siguro nag-explore, nag-travel ka pa more. Pero, hindi naman ako nagsisisi because of sa trabaho na bilang isang DJ na kailangan ka live, kailangan ka consistent if gusto mong may ma-achieve. So, hindi mo rin basta-basta iwan mo lang yung program mo tapos bakasyon ka. So yun lang. Sana nakapag-explore pa na, kasi pag ganito may asawa ka na, may mga anak ka na, mas mahirap lalong mahirap. And also, sa batang edad mo, nagtrabaho ka na kasi. Yes, exactly. So, hindi ko masyado na-explore na makapag-ibang bansa. Saan ka ba hindi nakapunta, Quezon? Abang ka na. Hindi, galing na ako doon kagabi. Doon nasira, bay. Doon nasira. Yun. So, yun. Okay. Next na! Last one. Ang init pala nito ba? Kanina ang lamig. Last one. Nagdahan ka kasi. Ay, salamat. Kung pwedeng mag-asawa ng 2 or more than 1. Ayan na. G ka ba? Asawa ng 2? Or more than 1? O kung pwede, kung legal. Of course! Not! Huwag na, isa lang. Hirap kayong... Oh, di ba? Ang dali naman. Hirap Hirap. Pero kung mayaman ka. Depende sa usapan, bay. Sabot-sabot lang. So, 1 lang. 1 lang ako.
Walang elaboration. Pwede naman nila sawahin yung iba. Ha? Lo. Gusto mo talaga elaborate? Baluy ka, baluy. Wala lang elaboration. Wala na. Thank you, Col. Thank you dahil dyan meron kang... Baby ko, saan na ba yung mga... Wala. Binigay ko kay Mama Nicole kanina. Ano ba yan? Wala, nasasupot, no? Okay, meron akong starter fact. Ba't walang stove? Nabigay ko kay Mama Nicole. Okay. Kunin mo na lang sa kanya, ha? Thank you. Pero ang partner niya, Snow Bear talaga. Sabi ng friend ko. Sabi ng friend mo. Tuwing ko, kailan ka umiinom niyan? Tsaka yung, meron ka din bihira dito na sa kumain. kotse mo, nakita ko dati. Ano? Yung wipes dati. Antibacterial. Thank you, Col! Salamat. Ay, Sobrang thank you, Tita Max sa pag thank you. it's an honor na Of course naman. nandito at maimbitahan sa podcast. And again, congratulations. Deserve talaga ng babaeng to na magkaroon ng podcast sa sarili niya. So, abangan nyo pa yung ibang guest. Mas ma-enjoy kayo. And of Sino course, gusto mo? Sa babae? Babae? Wala na akong gusto sa babae. Tama na. Thank you, Col. Thank you. May gusto ka i-promote? yeah, of course, pakinggan nyo kami sa 90.7 Love Radio. Monday to Friday, alas 5 hanggang alas 9 ng umaga. Gusto nyo chill tayo, tawanan, correct. kulitan. Same. Ganito. Paano ganito lang, yun. feel good lang para Correct. dahil 'di ba, stressful na yung mundo, so kailangan natin ng mga pampabata at saka Ano pa yung pampabata? healthy. Yan na naman tayo. Let's talk more music. Ay, Thank you. Ayan, dagang salamat again. Ikaw, para iba naman. Ikaw, basahin mo to. Thank you. Thank you. Hindi, si Trixie. Ayan. Hi! Akala ko wala na ako dito. Thank you. Thank you kasi tinapos mo na naman itong episode natin. Yan ba yun? Ikaw yun. Kung na-enjoy ka, pa-share naman to sa friends mo at pa-review na rin at pa-rate na rin para malaman ko kung malaman ni Tita Mas kung tuloy lang to. Thank you guys. See you next episode. Kasama si Tanya Chinita. At of course, usapang sagad. Sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito ang podcast na rated Tita Max! Yay! Diba? Si Mars. Thanks, Mars. Trixie. Saan ba yung ginagamit? Snow Bear. Saan? Pag, si- pag nahirapan ka, ganyan mo. si Tori, Sorry, yan ah! Boss, sorry, boss. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Metro and Mega Manila